Backyard. So, meron tayong binili na accessories para sa ating plate number. But sad to say, wala pa tayong plate number ka-backyard kasi hindi pa na-release yung ORCR natin. Napakatagal dito ka-backyard i-release nila. Nasa 4 months. Pag 4 months na yung Easyride natin, wala pa ding ORCR. So, yun yung sistema dito sa amin sa Cagayan de Oro ka-backyard. I think depende sa branch ka-backyard. Pero yun, no, kita nyo wala pa talaga akong ORCR kaya hindi ko magamit basta-basta yung motorcycle natin ka-backyard. Lalo na anong tawag dito? ECQ dito sa amin. So hindi talaga pwedeng ilabas siya kasi walang ORCR. So baka mahuli tayo, ma-impound pa yung motor natin. So hopefully next month meron na, kasi sinabi ng manager dito sa Cagayan de Oro Motorstar Ipuna na next month sure na daw na lalabas na yung ORCR. But not good pa din ka-backyard kasi 4 months na eh. Yung iba 1 month lalabas na, less than 1 month pa nga, 3 weeks nandyan na. Amin dito ka-backyard halos lahat, hindi lahat pero halos umaabot ng 3 to 4 months. May iba 5 months hindi pa na-release yung ORCR. Yun yung problema dito sa amin. So yun nga, so kaya wala tayong plate number. But anyway ka-backyard, so bumili tayo ng ganito ka-backyard. Hindi ko anong tawag nito, but ito yung ginagamit dito sa pampaporma lang sa ating plate number. Yung brand na is Shark King. So nakikita nyo meron na tayo, pero tawag nito simple lang yung nakalagay. So ito yung ka-backyard, iba to eh, medyo malaki siya eh. So I forgot kung magkano kung bili nito, but mura lang ito ka-backyard oh. So ito yung ilalagay natin dito. So maging sistema niya eh. Yan. So dagdag pogi ka-backyard sa ating Easyride. So madaming color nito ka-backyard. So binili natin black at saka combination silver. So ikabit natin ka-backyard. Kuha muna tayo ng allen kasi yung allen hindi tama yung nakuha ko. Ano natin to ka-backyard. So yun nga, wala pang ORCR dito sa amin. Yun yung malaking problema namin dito ka-backyard. Halos lahat ng ipinotice, nagpatulpo na yung kasama namin ka-backyard sa Easyride. Dahil doon sa problema nga sa ORCR ka-backyard na tagal i-release. So amin, sa ibang branch din yun, pero dito din yun sa Cagayan de Oro ka-backyard. Napaka pangit ng service nila dito sa Cagayan de Oro Motorstar. Hindi lang sa ibang branch ka-backyard dito sa amin, but halos lahat, kasi isa lang yung may-ari dito eh. So same lang sila ng sistema dito. Ewan ko ba't, di ko ako sure ka-backyard kung bakit, but yun yung problema dito sa amin. Napakapangit ng sistema nila. So ayan, check natin ka-backyard kung tama yung tama naman. Red sanang bibilin ko ka-backyard, but para maiba naman, ito yung bili natin. Kulay, tawag nito black and silver. Ayan. So nilagyan ko ng washer dito sa likod ka-backyard para mas matibay talaga.
dito sa harap, pwede na atang hindi na ilagyan. Yeah, pwede na kasi malapad naman yun kabakyard, oh. Yung dito malapad naman, so pwede nang hindi lagyan. Sa likod lang, yung sa may bolt. Ayan. So yan yung magiging sistema niya. Okay. So same thing. Ayan, so dito napakaganda niya kabakyard. Okay siya. Pampapogi lang kabakyard ba. Okay na to kabakyard, kaysa gumamit na ng ordinary lang. Mas maganda ganito pa. Medyo pumugi yung ER natin pag nakatalikod. So hopefully magka ORCR tayo kabakyard. Ayun nga yung aso ko kabakyard. Ayan. Huwagan natin ng konti lang. Yan, so yun yung kabakyard. So yan yung kabakyard, oh. Kayo na humusga. So napakaganda, di ba? Yung bolt niya, malaki siya kabakyard. Hindi siya gaano kalaki, but malaki siya compared sa yung nilagay natin kanina. Yan. So napakaganda kabakyard, kulay black. So may ibang kulay nito, gold, blue, red. So kayo nang pumili kung anong gusto nyo. So I will put the link kabakyard sa description ng video na to. Okay? Alright, so see you in the next video. Bye-bye!